Okay, hello guys, this is Coach Flex again. Ngayon, ang i-discuss ko sa inyo ngayon guys, yung mga yung mga top 10 fitness influencers and celebrities na nakita ko na very active in fitness during this pandemic. Okay? Ang top 10 ko na nakita ko is si Patricia Reyes or si Pachuchay. So nakikita ko siya dun based sa mga IG accounts niya, nakikita ko na nag-workout siya. Nagla-live siya sa Instagram na nag-workout sila with friends. Okay? Next, top 9 ko naman, si Valin Montenegro. Same with Pat. Nakikita ko rin siya na nagzo-zoom and live sa Instagram na nagtuturo siya ng fitness. So, malaking tulong yon lalo na ng pandemic. Lalo na dun sa mga taong, siyempre, medyo nade-depress dahil walang magawa sa bahay. Okay? Next ko naman is si Shane Ramos. Si Shane Ramos is one of my friends. So, nakita ko rin siya na this pandemic, very active siya. Hindi siya uminto sa pag-workout niya, which is good kasi wala naman tayo talagang gagawin sa bahay kundi ayusin natin yung sarili natin, pagandahin natin sarili natin. Siyempre, mas maganda rin yung fit tayo. Okay? Number 7, Julia Barreto. So, si Julia, isa sa client ko rin. So, during this pandemic, nakita ko rin na mas naging fit siya compared dun sa bago mag-pandemic. So, pag nakita nyo, yung may mga video siya na grabe, lumitaw na yung abs niya. Very lean and very healthy. Okay? Next, si Sophie Albert. So, si Sophie Albert, isa rin sa mga clients ko na good friend ko rin na during this pandemic na nakita ko na she's working out with her boyfriend na which is Vina Brenica. So, nakikita ko na very active sila into fitness. Tapos next is, ika-fifth ko is siyempre si Chris Bernal. So, si Chris naman, nakita ko rin na gumagawa siya ng YouTube channel niya na which is may mga workouts din siya there na tinuturo niya yung mga ginagawa niya everyday. Sinishare niya yung mga tips niya sa fitness niya, diets niya, kung anong ginagawa niya, which is good. And syempre, nakita ko rin na na-maintain niya yung pagiging fit niya during the pandemic. Okay? Isa sa mga nakita ko rin na nag-transform this pandemic is si Jessie Mendiola. So, medyo sa base dun sa ito siguro pinakamagandang kondisyon ni Jessie, which is medyo lean siya, hindi siya ganun kalaki. Hindi ko naman sinasabing malaki siya noon, pero this is the leanness ni Jessie, which is grabe, galing mo, Jessie. Okay? Ika-third ko, ito yung madalas ko nakikita sa Instagram. So, para sa akin, isa siya sa mga influencers sa fitness na grabe din ang nakita ko sa kanya na dami niyang ginagawa. Very active into fitness, which is si Marlene Capone. So, si Marlene, nakikita ko rin siya sa mga IG niya, working out with her friends. So, kahit saan mo siya makita, nasa kalsada, o nasa pool, or anything, basta hindi sa gym, andyan si Marlene. Okay? Number 2, syempre, si Lovie po. So, si Lovie po, nakita ko si Lovie po, so, very condition, tuloy-tuloy lang yung fitness niya, hindi nahinto. So, yun ang maganda rin na hindi sila nagpapabaya. Okay? Ang number 1 ko, which is, syempre, kahit na nasa 40s na siya, so, very active pa rin, tapos tumutulong pa rin to share her fitness, ng mga tawag dito experiences, which is si Aubrey Miles. So, si Aubrey, nakita rin natin, may ginawa siya sa IG platform niya na may mga timeline siya na nagbibigay siya ng mga workouts na pwede nating i-save and syempre, gayahin. Okay? Kung nagustuhan niyo yung video natin, mag-comment lang kayo dun sa comment section below kung ano yung mga gusto nyong topics natin, mga top 10 ba, or anything na basta regarding into fitness. So, basta comment lang, syempre, like and subscribe the page, and don't forget to hit the notification bell para lagi tayong updated sa mga videos na ilalabas natin. Okay guys, thank you. Thank you for watching MML Fitness, and this is Coach Flex.